panagpuran sa pagtuo. Pulong niya buhi masaligan ko, pagkaon sang kalagko ang makikampit, puskon sang Ginoo. Okay, part 2 na ini sang atong gitunan last time on keeping that love life between husband and wife aflame. Paano nga mapainit pagid naton, mapadako naton ang kalayo, sa gugma sa tunga sang mag-asawa. Kung paano nga magtamis pagid ang relasyon ninyo nga duha sa mag-asawa. Nga mag-init pagid, nga mapadabukan pagid nimo ang kalayo sang gugma nga nakari sa tunga ninyo. Tiging gamit naton di ang polo nga couple. C-O-U-P-L-E. Ay kaduha among letter O. And this letter represents the word openness. Openness. O-P-E-N-N-E-S. Open. Ano na silonggo? To be open. To maintain an attitude of being open. Abri. Mo ginatago, bala? Ha? Wala kasi ginatago. Wala mo ginatago ang imong balatyagon. Isa ini kadelikado nga bagay sa mag-asawa. Nga kung ikaw nga asawa, ginatago mo lang ang imo mga kaguol, ang imo mga concern, sa ulihi, hindi ka nakatulog, kaya wala ni mo pautuas sini, wala ni mo share sa imo bana. Diba gana sini, sa sobra nila nga ginahimo na, hindi sila katulog, nagalaan gani ang ila pinsar, or just keeping it to themselves. So openness is very important in a healthy relationship between husband and wife. You have to let her out her frustrations. Wala naman ako nasawa mo daw frustrated o kung daw desperate ang iyang kaimtangan. Bala mo na ti encourage siya ni honey, sugiri abi ko nga daw sa daw hindi mayo ginang imo nga behavior round na may ginatago ikaw, please let me know. Ikaw mga asawa, hindi mo na iya pagtaguon. Kaya ikaw malang na ang mag-suffer. You have to tell your mate if she is, if you have hurt her feelings. Ang malatyagon nga tama kabugnaw, cold or wet feelings dampens the spirit. Nagapabugnaw na. Nagadula ina sang mainit nga relasyon sa isa kag isa. Kung bugnaw ang relasyon ninyo. Dugay-dugay na, bugnaw, patay na kalayo. Kung ato na pabayan. This wet and cold feelings can dampen our spirit. Not much of a problem, sa imong asawa. They show it when they're upset, when they are more expressive. Sa mga babae daw hindi gawa ni problema kay laban-laban sa babae, ginapautuas nila ang lablatyagon. Wala nila ginatago, kinami na iya. Kung mag-away, halimbawa, sa banaya, ipos na iya. Saan ay bugnanay, okay lang banda na iya. Pero lain ang asawa iya mo. Asawa iya, hindi ka patulugon kung hindi ninyo mahusay na. We congratulate the wives who are like that. Nga nag-open up sila, nga ginadesidihan, ginahimon lang tanan nga sa wife mo magtulog, mahusay ang problema. Sila sa Bible ba? Sila sa kasulatan. Let not the sun, nga hindi naton patunuran sa adlaw, ang aton nga kaakig, kung sa ilonggo pa.
Sa mga lalaki, sa mga lalaki yati, kita nga laki, balanta man ni, we have the tendency to compartmentalize our feelings. We have the tendency to be quiet and not so expressive. Is this true? Oo, di pro. Muna tendency sa mga lalaki. Kapin pa sa mga lalaki ng ipuson. Kung may mga balatsakon sila nga hindi mayo, ginakuan nila na, ginabutang nila sa kung sa kwan pa, sa kwarto, drala na yan, di ko na ipagsugod sa sugid sa sawa ko. Taguon ko lang na yan. And have tendency to be quiet. It's not going to help. Kung nagabais ka mo, kag hindi kaya willing magsilanon sa sawa mo, malakat ka lang, kung himuon mo. Is that going to solve the problem? Hindi gid pwede. Habi din yun yung ginahambal ako ni Masling Pastor Bert. Balaan ko naman na. Hindi na ako kinahanglan magpamati na, pero habi ninyo, I hope you appreciate niyo yun. Nga ma-remind kita sini that we husband must be open. That we husband must be sensitive to the needs of our wives. We have to be sensitive. We need to appreciate. At siguro ay gid ka nagambal sang thank you sa asawa mo, tagaan ka bulong sa asawa mo, ay kaman ka pa thank you. Kung manami ang linuto sa asawa mo, ay kaman nagpasalamat. Hipos ka lang dahil mo lang kaon. Ano kuno na? Gani nga hindi gid pwede nga himuon na to na subong bana. We need to be appreciative. Appreciation and feelings nga makasugilanon kita, no? Ngani nga ang Diyos mapakamayo sini C, letter C, and the second letter is O, which represents openness, to maintain an attitude of being open. Kag aday na kita nakalambot sa parte sa mga lalaki, kay man ang tendency sa mga lalaki is to compartmentalize our feelings. We have the tendency to be quiet, not too expressive. This is true, no? Of course, may mga lalaki man yung babaan man, na mapalambal man. Pero laban-laban gid, labanan sa mga lalaki. Mugani bisan pa sa mga leadership kung kaysa man may problema sa mga lalaki. Supposed to be nga sila ang leader. Pero very passive nga leadership, ipos lang. Ang nagpadalagan sa mga pamilya mo na yang asawa, amo nang palambal pirmi ang banaya at supposed to be nga siya ang leader, but he maintains a passive leadership nga hindi mayo. So men are being reminded today to be open to your wife, to your mate, emotionally. Of course, this should be done privately. Mga emotion natin sa aton asawa. We should open yourself to your mate. Open. Kung ano mga plano mo, ipabutyag mo sa imong asawa. Kaya kung hindi nagalibong asawa mo, halimbawa, way na ka mo tigangon sinang adlaw. Way na ka mo ibakal sa sudaan. Hipos ka lang imo ya. Way man ikaw nag-communicate sa imong asawa kung ano himuon mo ka. Nga makakita ka korta kung ibakal nyo sang bugas o kung sa sudan. Amo na problema nga natabo sa isa ka couple. Masang ulihin na pilita na lang siya magbiya sa yabana kay Waigid. Almost every day, ginakulbahan siya, di na kami kanoon sini. Ang yabana, hipos lang, malagaw lang na siya, palalagaw. Asa sang ulihin na doon na puno, nagitong asawa to nga, huwag nag-open up ang yabana, huwag nagasugid, na siling abingahan dili ka lang ka, mangita ko to kwarta. O mangita ko obra, kung nga makabakal kita sing naway. Kundi nagahipos lang. So, reminder ni sa mga bana, if you have this problem, you should share your feelings.
Patyag mo, imo balatyagon. Kung hindi maayo pamatyag mo, isugid mo sa asawa nimo. Ha? I-share gini mo na. And then, kung marami pagid nga kamo kaduha nagapangamuyo kung gabi man o kung sa aga. Kaya man sa pangamuyo, nagaginapautuas mo yung balatyagon. Nagapangamuyo kasi masawa. Kag sa imo pangamuyo, ginashare nimo na anong imo mga plano, ninatugyan mo na sa Ginoo. And you do that when you pray together. Hindi ba? You pray with her. Give her your full attention. Ihatag mo sa asawa nimo. Kung nagaswilanon siya, di nang mata mo, di kayo mo tanaw sa langit. Ha? Daway ka kapamati, bala. Kung may isa pa kabagay nga hindi kita luyag by nature, siya asawa man o kung sino na siya. Kung naghambal ka bala kagway, kita mo kung diin sa iya, matayaya. Na-experience yan ko, nasin ko. Ngambal ba ako, nagapamati ka, daw lain niyang sa isip mo. Kaya nagkakundiin, iya, panulog yan, nagasuwilanon ko. Hindi na mayo. Kung naghambal asawa nyo, you should give your full attention. Listen carefully. Pabatyaga siya nga nagapamati ikaw sa iya. Kag interesado ikaw mamati sa iya, ginahambal. Ginahambal niya. Amuna, no? Ang reminder sa mga bana. You give her full attention. And then discuss your financial concerns. Kung anong mga plano nimo financially, sugiran mo ang imo asawa. Halimbawa, kung may business ikaw nga ginaplano, negosyo, kung anong plano mo sa inyong kapital, sugiran mo asawa mo, kaya abi mo ang insights ng bana, mga babae, grabe mo. May mga butang sila yan nga makita nila nga hindi natin makita. So you have to listen to the warnings or the cautious cautions of our wives, especially in money matters. Man by nature ang bana kung kita impulsive. Dayon talang decide, why ta mapinsar si mayo kung bala mayo inang desisyon naton. Ang mga asawa ya, tama sila kakuan, ka-discerning. Kung makita lang tao ya, gina-psycho na nila lang daan, kung wala masaligan, o kung hindi. Many times, dako, gina nga bulig. Natabuin na sa isa ka mabana, nga may kapital na siya, luyag siya manegosyo. May amigo siya nga, nga luyag isa sila sa negosyo. Makumbuya sa negosyo. Sugiran niya ang iyang asawa niya, si Parito. Luyag siya nga kuhan kami sa business. Damayo man na siguro. Dahil sa asawa niya, hindi ka na magpadaso-daso. Si Saanay si Mayo, kung ano siya katao, kung masaligan mo na siya, base kung madula lang ang kapital mo na kung mag-isa ka mo. Maayo kay namati siya. Hinahinay siya kasi uli na sa puwan niya nga amigo niya ina. Damo na gali ang ginintrahan niya nga hindi mayo ang resulta. Hindi mayo. Mayo kay nagpamati siya sa asawa. Listen to the cautions sa ato mga asawa na binigid sa mga pagnegosyo, especially in money matters. That's open. Be open. Ang ikatlong nga letter, amo ang letter nga letter U. C-O-U. Couple nimo. That word couple. Ang letter U nag-present ini, nag-representar ini isang word nga understanding. The word understanding starts with the word U. Kung maluyog kita nga mag-init pag in relasyon ninyo nga duha sa mga asawa, kinahanglan may paghangpanay amo nang understanding. That we should be more understanding. May manami dira nga verse ng Pedro Kapitulo 3 versikulo 7, if you want to write this down. 1 Peter chapter 3 verse 7. Nagasiling niya, live with your wife in an understanding way,
though we cannot totally understand women. Live with your wife with an understanding way. Puyo ikaw. Pangabuhi ka mga duha nga may paghangop, may pag-intindi. Ngayon ang isawa nimo makabulig man na sa imo sa madamo nga desisyon nga pagaymo nimo. Bisan pa kung isa nga daw hindi kita kahangop sa bana na sa asawa ta. Because women sometimes are complicated. Di ba? Gani kung magakuha na sila daw hindi gusto, kahipos lang kita, total gagmay, wala na. Huwag mo na naginatagan atensyon unless mga dalagkoging yung mga bagay, then you give your own side and explain. Pero kung gagmay mo lang, di na pagsapaka kay man ang babae, they are prone to details. Kuha na sila mga detalye na sila, kita nga laki, kuha lang kita ya. Magpinsar kita, mga dalagko lang yun na pinsar ta. Ang mga gagmay na, huwag na kita na yaga sapak. Kita mo notice mo, magagawa ka mo sa balay, masimba ka mo limbawa. Ato ka na imo sa gwato, o gaulat sa asawa mo, medya ura na huwag pa siya kagwa. Nga man, kidamo pa yung madumduman niya nga, huwag na kita yaga sapak siya na mo. Damo pa, may liabi ito, may ito kwarto, mga suga, may ginakulukaayo pa na siya sa suluda. Damo lang. Di kung why ka kay jindis na ako, di mabudlay. So, women are complicated. They go into details. So, taga mo na allowance. Nga makahulat ikaw 30 minutos dito sa gwa before you can really go to church. So, understanding. To understand is to be patient. To be patient. Pwede ka makaya maging understanding ka kung may kapasensya. You have to be patient. One wife said, even when I hurt him, he still accepts me and does not hold grudges against me. Kay ang iyabana is so understanding. Manasilin siya kasawa. Nga bisan kung sa daw ginasakit siya ang malatyagon sa iyabana sa gihapon. Ang bana yan ang kapalangga gihapon sa iya. Ginabaton niya gihapon ang iyang asawa. Kag wala siya nagahuyo, nagahupot sa hindi mayong espiritu. Amo ina iyang Christian life. Ha? Ang katawom sa Christian life, amo ina. Does not hold grudges. Sa mga asawa man, ang asawa, ginadescribe na sa madamo ang manunulat nga isa ina ka porcelain. Isa ina ka malahalon nga bagay. That is so delicate. So, you handle it with care. Ano kung may mga sulod sang balay mo dira, may mga porcelain ikaw dira, nga tama ka malahalon, hindi lang ordinaryo, magtrapo ka na, magdusting ka na, ganaluhan mo gid. Nga hindi mahulog. Nga hindi matispingan. Kaya di ka na makamalalon mo. Diri sa balay, may mga porcelana kami diri, mga nga nabakal namon sa Precious Inn, mga malahalon ini nga bagay. Di, ginahalungan mo. May mga tinuon ko isa nga, ang isa to nahulog, nabuka. Na nagupod man tagipusoon mo, kasakit sang balatyagon mo, kay matama ka malahalon, ka nabuka. Oo. Lain matiyag mo eh. Ginhatag abi na sa isa ni mo ka abyan gid, malahalon yung gigastuhan gid na nga porcelain. Nga vase halimbawa. And by accident, nabuyan mo, ano matiyag mo? Sakit kayo eh. Ang mga asawa, katulad sila, they're so delicate. So handle with your wife with care. Nga ba na ba? Grabe man magtatar sila sa singgita nila, ibang ginabuyayaw pa nila, ibang ginasakit pa nila, baw. Laki kayo mo, bayin na ya. May man na padaog sa mo, sakiton mo pa, hambalan mo pa sa masakit, makahuluya na ya. It is not a good reputation for a man to do that. So, remember,
that your wife, you should understand that. You have to be understanding that your wife is like a delicate thing, so handle with care. And to understand is to listen. Muni, you want to understand people, you have to listen to them. Mga doktor muna. Sa way pa na sila yung magbulong sa pasyente, lingkod na mawati lang na, swiri ko, nanong batsyag mo. Sa dulunggan mo, nanong tabo sa dulunggan mo. O kung ano dira, ti mamati na siya na, before mag-suggest na siya sa iyang bulong, pamati na siya na sa imo. Agon maintindihan niya. Agon may wala niya kung ano ang maayong bulong sa imo balatian. To understand is to listen. I just need somebody to listen to me siling sa isa ka asawa. Luya ko lang ang akon ba na magpamati man sa akon. O vice versa man. O asawa ko siya magapalapit sa yabana kung masiling, can we talk? Ha? Pwede ka makapungko ba may istorya makita magswila nun? Huwag ka na chimpo iya magswila nun? Sa mga bana mas bat, nano ang ato ng balanaw? Kadamo tani, pero naway siya sing chimpo sina. So how can you understand each other kung naman ang attitude? Hindi na yan pwede. There must be a communication, two-way communication. And to have a good communication is you have to be open to your wife or husband. To have a good communication is you have to be honest. Kaya nano na pulos ka rin kung di mo na masaligan na bana mo. Kung maghambal na siya, o ay ka nagasali, kay damo na nga butig ang natakpan mo sa iya mo. So in order to have an effective communication, a good communication, you as a husband must be honest to your wife. And the wife also. Understanding. C for closeness, O for openness, and U for understanding. Oh. Ang sunod niya, ang letter P. Letter P stands for the word peacemaking. And Romans chapter 12, if it is possible, live peaceably with all men. You have to live peaceably with all men. Konflikto na yan, normal lang na sa aton, mga tension. Even until now, hindi gina madula. Kami, may edad na, pero hindi gina madula ang mga tension man sa amon. Ha? So, don't turn away from conflict. Work out your problem. Let's talk about it. Sometimes it's not easy. But to be a peacemaker is, manang himuon mo. Muna kita mo kung may duha ka warring factors, duha ka nasyon nga nag-away, may peace, may peace conference. Hambalan nila na. Kung anong may ngayon. Amo mo na sa mga asawa. You have to sit down and talk about the problem. Kaya kung hindi ganit, tiway ka mo ka solusyon dira. And for husband, why it is hard to say kung kaisa. Mabudlay kung kaisa sa mga bana, mo ni problema gid sa mga bana, no? Nga kabudlay kita sa mag-ako sa aton nga sala. Kabudlay sa aton mo siling honey, I'm sorry. But that's the only way to achieve peace. To admit and to say, I'm sorry, it's my mistake. Bisan mabudlay na. Kahit kung himuntay na, you're going to gain the respect of your wife kung ginabaton mo sa lamoy. Hinaya, why man sing perfecto sa aton. Why man nag-lesson sa imo pagkatawo, ang pagkalalaki mo, kung mag-ako ka sa lamong, alaw hindi ka na lalaki. No. Mas grabe pagigan niya pagrespeto sina sa imo asawa sa imo. Avoid flaring up by night by not raising your voice. Bow dirigid. Very common problem in igid. Nga wise yung kalinungan sa sulod sa balay, kay karesa masinggit, dako tingog. Ha? Pag dako tingog sang asawa, tako man tingog sa bana, te kundi away na sing peace. Nanog na sila sa Biblia, nanog sila. Sa Proverbs chapter 15,
A soft answer turneth away wrath. Ang malulo nga pagpanabat nagakuha ini sang kaakig sa tuga ninyo. Admit you are wrong. Apologize by saying, I'm sorry. Will you forgive me? Baka kabudlas na kung kayo siyang no? Will you forgive me? Oh, that's the right thing to do. Admitiron mo tayo ikaw masala mo. Pero ba matig-akon kayo siya, no? Kabay patagan kita sa Ginoo sa paghimo siya na. Oh, sa aton parents, ay mo utot, magsala ka, sawa mo, mana mo. Will you please forgive me? They said that's the hardest sentence. Hindi natin makuha sa ating vocabulary. Ang pagsiling bala, will you please forgive me? Never nurse your bitterness. Nagtuon kita last time about forgiveness, no? Kag isa ini sa ginambala nato ang buang bitterness. Hindi nato ni pagsaguron, hindi ta pagtaguon lang ini, kundi nga pautuas ta ini kag hambalan. You pray for your mate. Patapos ka nagbaysay ka mo, pangamuyuan mo kulingon mo, pangamuyuan mo ang imong asawa. Ikaw lang da, mangamuyo ka, Lord, sala naman ko. Please forgive me. Kay balo ikaw nga palang kaagwin ang asawa ko. I'm sorry nga sakit ko naman yung blatsyakon. Probably many times you did it, but you have to do it. That's the only way to achieve peace. And letter L is loyalty. Be loyal to your wives. They need reassurance. You should keep telling your wife you love her and wife to husband alone. Let you know that you are one man, woman, that you are committed to her. It's time to pledge your love and loyalty to your wife. Loyalty. Loyalty. Speak highly of your mate in front of others. Hindi nga, kung istorya ka sa mamigo mo, bawat asawa ko, pigado kita. O kung ikaw man, may surahanay ka mo asawa, ano man ang bana ko na hindi naguno kasalig na sa iyaman. Hindi niya bagay hambalan sa gwa, no? Instead, ang mga positive factors sa imong asawa, imo na nga, include her in your social gatherings. Kung may tipon-tipon ta, hindi pagbilin, sawa mo sa balay mo, dalaman siya. Kung pamangkot iba na hindi na sawa mo man, ikaw na imo kadto permiti man. Mulatan mo ka madala siya. Call and let her know about your plans. And you should keep your commitment. Loyalty, that's loyalty. And the last one is, because our time is up, the last letter is E, couple. This letter represents the word esteem. Esteem each other highly. Give respect and honor to each other. Husbands, love your wives, the Bible says. Respect. Habi nyo kung kaysa nga problema ini kay may mga asawa nga away na sila respeto sa ilang bana. Husbands, love. And then wives, what? Respect. Respect your husband. And husband, you're supposed to love your wife. Continue to be appreciative to each other. Continue to say to your mate, I am proud of you. Speak highly of your mate. Open the door for her. Kaya ako kalipat-lipat na ko sinimo sa lakyan. Naway na ko nag-abris sa lakyan sa akin na sawa. Pero maayo gid ni. Maayo ini nga batasan. And praise. Mga positive lang na mga bagay. And make your mate feel important. Esteem. That's the last letter, E. C for what? For closeness. O for openness. U for understanding. P for what? Peacemaking. L for loyalty. E for esteem. And that's the best way to keep that fire burning between you and your mate, between husband and wife. Kaya mo mga pulong sa Ginoo para sa aton sa
sining adlaw.